na ninyo si Vincent. Igo ragali mo magdula piano hotel, galis na dayon nimo si Kyle. Wow! Nakakita lagi mo, Brox, ilis dayo si Brox. God. Napakaugre kayo mo sa tubo, alis dayo si Jibo. Wa ko 5, na ko'y piso. Oh my God! Wow! Oh my God! Taragay mo kayo ko, balis na ninyo si Jacob. Ay class, ay napakit ng dagan-dagan. Kaya basig masaga sa mundughan. Nisikat guys si Justin Bieber, alis dari si Jeeper. Kakita ragay mo gipikasit, alis dan na ninyo si Vincent. Babe, kahit ulilitin mo akong saktan, ikaw pa rin aking nararamdaman. Gibahak ni mo, kuha ko, way masundo sa imo. Ikaw ragali mo kakita kay galis na dayon nimo si Kyle. Nakakita rin mong bambo, alis dan ninyo si Jibo. Nakakita rin ka gwapo, alis dan ninyo ko nimo. Mga kagbayabas, pagpalit! Bunalan ni mas inyong inahan, inyo yung kalimutan si Jan. Jan! Asa ka naman? Dahil sa bukid! I love you, Jan! I love you, Jan! Ngayon magmangga, pagtanong! Gatas ka ba? Bakit? Milo Sinside! Manok ka ba? Bakit? Bisaya, madugag now! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Kahoy ka ba? Bakit? Ang isa ka ay pine tree! Mountain ka ba? Bakit? Kasi ang English na mountain ay bundok! Lubi ka ba? Bakit? Ang English ng lubi ay kopras. Mangga ka ba? Bakit? Kasi merong bayabas ng face mo. Nescafe ka ba? Bakit? Kasi ang English ng Nescafe, coffee mate! Gibahak ninyo girls, sige alis na. Ay, ito ba? Kalimtan gani mo sa imong inahan. Ay, ito to.